Matagal nang inaabangan ni na Emma at ng nakababatang kapatid niyang si Leo ang kanilang camping trip. Pinangako ng kanilang mga magulang ang isang weekend sa bundok sa ilalim ng matatayog na mga puno malayo sa ingay ng lungsod. Habang umakyat sila sa paikot-ikot na daan, lumalamig ang hangin at naamoy nila ang bango ng pine at basang lupa. Pagdating nila sa campsite bandang hapon, nakita nila ang isang maliit na clearing na napapaligiran ng matandang mga puno. Pinagtulungan nilang magtayo ng tent. Si Leo mas interesado pa sa pag-usisa sa lupa gamit ang isang stick. Pero sa huli, matatag na itong nakatayo, handang sumalubong sa kanila sa gabi. Matapos ang merienda, naglibot sila sa paligid. Isang makipot na daan ang nagdala sa kanila sa isang kumikislap na batis kung saan nagkakagulo sa kasiyahan si Emma sa pagpapalundag ng mga bato habang si Leo naman ay nagtataka sa paghahanap ng mga palaka. Napakalamig ng tubig at umalingaw-ngaw ang kanilang tawa sa kagubatan. Nang lumubog na ang araw sa likod ng bundok, bumalik sila sa campsite. Pagsapit ng dilim, nagbago ang kagubatan. Naglalaro ang mga anino at bawat kaluskos ay ikinagulat ni Leo. Nagtipon sila sa paligid ng apoy, nag-roast ng marshmallow. Nagkuwento ang kanilang ama tungkol sa mga camping trip noong araw, sa mga bakas at kakaibang tinig sa gabi. Napanginginig si Emma, hindi dahil sa lamig, kundi sa kilig ng misteryo. Biglang may narinig silang malumanay at makahulugang tunog mula sa gitna ng gubat. Parang humuhuni ang mga puno mismo. Tila ba may musika ang hangin? Napatingin si Leo kay Emma. "Naririnig mo ba yon?" bulong niya. Tumango si Emma. Nakikinig silang parehong nakahinga. Habang palapit at humuhupa ang musika, iniwan silang nakatayo sa katahimikan ng gabi. Ngumiti ang kanilang ina. "Ang bumubulong na mga pino," sabi niya. "Umaawit lang sila para sa mga tunay na nakikinig." Balot sa kumot at init ng apoy, nakatulog sina Emma at Leo. Nananatiling lihim ang kagubatan, ngunit alam nila na may natatanging karanasan silang ibabahagi magpakailanman. Kinabukasan, nawala na ang humuhuni, pinalitan ng huni ng mga ibon at kaluskos ng mga dahon. Ipinak-up nila ang tent at umuwi, puno ng alaala ng pakikipagsapalaran. Alam nilang palaging naghihintay ang bundok at ang bumubulong na mga puno nito